Ito yung gusto ni Justin. Yan. Ikaw, baka mag-chismay ka. Ilagyan na lang. Oh. Ano yung mga freebie niya? Helmet? Ano ko man yung freebie? Dati na. Ba niya yung binigyan niya kayo? Ito talaga. Ikaw, mamili ka ba? Baka may ba? Baka pili mo na. Wala nang balikan yan. Ano? Pwede ka pang mag-change na yan. Nandiyan pa yan. So bago tayo pupunta ng casa, nag-enroll si Eden. Kumusta ang school niya, Eden? Ano nangyari? 0 naging O, naging 0 sa alphabet. Mali-mali tinuturo mo yata eh. Kawasa na rin eh. Turo na ako, teacher. Teacher mo tuturo. Pupunta na tayo sa dapat puntahan. May pinunipid kasi pero ng darang mari. May pagpapunipidan. Oo, wala naman interes. Wala. Di ba? 22 plus. Pero rin Yan. senior. Ano kaya to? Ang dami ko na. Ano to lang? Times day mo rin. Kaya ba na times da. Okay da rin nilubit na credit ang time. Mali din. A few moments later. Tuloy na yung motor ni Justin ah. Kanina yung cellphone ni? Kulot, kako yata cellphone to ko namin. Sa ito madam? Anong masasabi mo sa motor ni Justin? Sa kuya mo? Sasakay ka? Ha? Kaya mong buksan dyan yan, no? Kailangan niya po receive ng card para ma-register niya po ng Pati ka rin sa ganyan niya nang ini. Ma'am, papirma ako nito. Wala. Lahat ng ayos sa mo na lang yung pinamali. Ano mo ice cream? Ito kaya kan eh. Puro pirma yan eh. Dito ko puro pirma porque Yan. Kapag Installment halos 5 beses ka rin. Mga yan? Ay, kailangan mo bang kesyo Mahal pa po rin. toner? Go maker yan. Yan. Ilan? Pirma. Okay, ma'am. Tsaka kaya. Kakabi pirmangin. Masaki ko ka makarapor pa pa Xerox. Mamilisip ko. Pagpalwa lang ko na pa ako ba ang kamon? Sir, para kailangan nakaditak din mo yung interest. Ay, mag-interest. Kaya yung
few moments later. Ako tayo, Beryo. Kasi yun, Beryo. Wala ko ayusin mo trabaho mo, ha? Yung problema mo, inayos ko. Oh, yan. Ikaw, baka mag-change pa ka. Linagyan mo lang yun. Oh. Ano yung mga freebie niya? Helmet. Wala yung manel. Ano ko may freebie? Dati na. Installment niya po yung Ba niya ako? Dininan niyo kuya. Ito pag talaga. minsan sir, ating po kasi pag ating po promo, mamila po helmet for Ikaw, pamili ka ba? Baka may iba. Baka pili mo na. Wala nang balikan yan. Reference lang naman. Yung baka may gas-gas yung iba. Paka-check mo na ba? Actual ng birthday boy, oh. Ikuhanin po rin eh, dana. Sisela niya mo. Yan yung pinili natin kahapon eh. Na? Kumikina? Na? Glossy? Ano pang gas ko? O, papalit mo yung isa ano mo. Ha? Meron siyang gas. O, itong isa kunin mo. Paka-check mo. Pwede ka pang mag-change na, nandiyan pa yan. Marami siguro. Magkakaroon. Na? Oh, sige. Ano lang gusto mo? Gitna? ABS. Dapat ABS talaga. Ito nga. Oh, yeah. Sige. Ay, gas job. Oh, yan na lang. Ito na lang. Boss, yung gitna daw. Free, ano yung free dito pag ma-pwede change oil? Yung labor boss. Oo, sir. Ganda. Konti lang yung ano dumadating na ganyang kulay, no? Sa pagbigal. Meron ako siyang palabas na Ano bago? Saka yung gray, bira lang yung kulay na boss, dumarating. Red. Tawagin na yata. Nag-change mind niya. Ah, pwede. Oo. Gusto niya daw gitna. Matutuloy na yung binggalan, Justin na. Ha? Paparin niyo muna ako dito. Na? Paparin niyo muna. Pareho ka mo ng ano? Yung Sisya. sakto natitirang tawag ko. Oh. Pareho nyo na. Sabi
Yung 1K, 2K ba yung budget ni Kuya? Kunin mo na yun. Kasi nandiyan na yung motor mo eh. Pa, sure ka makakasama. Ganda. Na. Kaya pa lang yung merong ganyan ngayon, yung kulay na yan dito. Oo. May ilaw yata dito? Ah, wala. Hello, baby. Ano yung motor ng Kuya Justin, no? Ang ganda ya? Oh, motor may gamo. Saan ang ganda? Itakya ka? Diba? Teras ni Yati Max. Hmm. Teras ni Dating Rineta. Ang daming mura pala doon sa likod, oh. Tig 12,000. Boss, binibenta yun? Na? Okay. Okay. So kailangan siyempre mo itangal do bibenta dala niya. Ay, yung ano pala po. Oh, ang dami oh. Dami. Tig 12K, 11K, mayroon ka na, Justin oh. Ba, may Aerox pa. Ayan oh. Click ba? Patanay. Ba't Honda? Baka galing sa Wiltec yan. Pag Wiltec kasi yung EBS. Mga ganun. Ayos na, punta muna ako doon. Ang pipirman. Wala kay CR kayo ni boss? Pwede may kitang kay Karen? Mi. Kita na? Yan na siya. Okay, thank you. Yung sana oh, Justin. Kaso, may tama eh. Anong defect nito kaya? Tagas-gas lang pala. Ang ganda pa naman oh. Ganda ng kulay nito. Tsaka yan, bihira lang yan. Bihira pa rin yan. Ang ganda ng gray. Tsaka ito, matte gray. Ito din. Ganda din dito. Oh. Ito, may green din pala. Ito din, maganda din to. Gray. Gray yata to. Black yan. Gray ba? Ito, ang dark gray. Maganda to. Ito yung sa tropa ko. A few moments later. Sir. Sir, remote na meron nga muna. Okay. Pag inalena mo yung number, banda once na masira o Kumuwala mawala yun. Tapin pa. Okay. Magkayo ka Kung mo may wala yan, wala lang kaya. sali kang panibay remote. Duplicate tayo na tuning. Kung alayo kasi yun, Ito na duplicate. pating controller namin kay sa liwan. Yeah. Diyan picture mo. Okay. Basta makalapit na yung remote ng motor. Tapos maya mo, ito na magpakulo. Sabi niya mag-grip. Okay. Kaya no, pwede mo nag-grip. Okay. Automatic na sulong kasi hindi pagdaan yung lower. Kasi kabila.
Charge na sir, yun. Awa. Stop and start system na sir, yun. Oo. Ngayon may primamandar to. Oo. Mag-open kang fuel ang seat, dapat may open Oo. fuel, faucet. Okay. Susi nga ini, once na may low battery battery na ng motor, emergency gear mo. Yung muna kasi ako. Magdala ka pa rin may itong sir, para mag-jay ka dyan, bayo yun eh. Okay. Yung low battery. Just in case. Tapos, ang sir ba, allocate mo yung motor mo. Once na may laut na yung remote gear ka motor na 1 meter, sabi niya tayo. Okay. Jangan mo na ito sa tapos. Okay. At ang dami rin kasi kayo, long press, long press. Matindi yun na. Oo, ayun, wala. Long press na ulit. Mabilis yung tapon ko. Sir mo daw dito. Yung kay Sir, warranty naman. Hanggat ma-warranty kayo, kaya ka papasok. This, bawal ka kung ka pa mo mag-change oil o pa-change oil. Alwa. Per service na yun, 500 km. Change oil lang yung rebreather. Okay. Tapos yung laro kayo nga sa liwanag. Okay. Bawal tamang gumamit sa liwanag. Alwan laro. Ito. Okay na, sir na. Awa. 50 pesos yung gas na yun, ipakagay mo. Pangargan niya. Ano yung food nito? Wala na, alam mo na ito. Saan nakalapit ka na sa motor, okay na rin. Press ka na lang ito. Gano'n. Yung parang lingkod na nga yung Wala na yun, sir. wala ang dati na. Anong code? Pag nawala yung remote. Ito, sir. Ito number na. Ito yung number. Oo. Hindi ko na kasi nakita ito eh. Apat na pindot, tapos ang pindot. Yeah. Okay na. Hello. Thank you, sir. Labas mo na dito. Kasya ba dito? Alias, sir. Kaya tayo kayo. Okay, ta. Duro may kano kita. Magkano? Thank you, thank you. Tagay this sir. At no compare. Yan. Saan niya pa nga daling ngayon? Kenny nama. Kenny. Okay. Ayun, rin ada. Okay, madam. Tala ko. May bitin ko. Thank you po. Ano pangalan mo ni ma'am? Crystal po. Mister, thank you. A few moments later. Mababa, mababa. Nandun yung kulong-kulong. Sige, tagdurag di kulong-kulong ito, Yami. Sige, yung mga nagdakla dyan. Najiwi. Ajiwi? Akala ko yan yung iuwi ko eh. Mabaling mo ito yung mga Agardo. Apa yan? Butang ka. Oo, naglalaop. Ipanak mo pa yan ka? Dapat sumama ka po yun ng Ipailig ko pala siya. Sumama lang muna yan. Oo. Ang buwak nila ganun ulit. Eh, pera mo kuya, tabi mo na, loko. Panggas natin yon. May 2,000 ka. Pwede lang magkaya ka.
Na ano? Wapi, pwede natin. Eh, papel na exercise. Alay ba yung pinanggalo? Hindi, yung ano, papel na ORCR. permit to travel. Wala ba? Sinabi ni Katulay ni gray. Kanya may gray. Sabi pwede. Gray. Yung pound ang ang ganda din. Yung pound. Yan pala yung ano gusto mo. Yan pala yung kulay niya, yan yung mga bago ngayon, yung pinta. Limited. Bukod mo. Wow. Bukod mo lang. Ano? Baka na. Kaya? Na. Natami na yung Never tayo ng 40,000 ka mo yan. Ilas lang ko rin yun. Ilas na yan. Kaya bayaran na yung 200. Hindi maraton yan. Kaya nga naging 2 years lang eh. Sana all. Thank you, Tito. Thank you, Tito. Oo, pag kayo sa akin, Tayo din. Manuyang tinagatan na. 7,000 2 years lang. 7,000 monthly. Ang dami makikita 3,000. Ay, ja! Wow. Bye guys. Yo. Ay, sa bako mo na nagbaba na eh. Mababaya pinatay niya. Mababa yun. Mas mababa dun sa isa. Ah!